welcome back to my YouTube channel. My name is Edizza Joyce. And for today's video, first time natin mag-collab in terms of photoshoot with my good friend, Gideon. Actually, na-meet ko lang siya nung nag-start ako sa YouTube. Sa Facebook kami nagkakausap and sa vloggers group. And matagal na namin actually siniset na mag-collab sa isang photoshoot. So ngayon lang natuloy. Sabi ko nga, bakit ngayon? Ang taba-taba ako. Kagagaling lang ng holiday, New Year, kain-kain, alam niyo na. So, yan. Pero excited ako and I have my cousin, Rose niya. Anong feeling mo, Beth? Kinakabahan kasi first time Shout out kay Best Eden. Yan. Ang sub ko kay Best Eden is si Rose. Kasi nahiya naman ako pag mag-isya lang ako eh. Tapos, ito, actually, binilog ko rin kanina how I did this look. Ayan. So, fresh look lang. Hindi ko shadow hinevi kasi casual lang yung team namin. Sabi, easy kami mag-shoot. And kung di ka pa nakaka-subscribe, click the subscribe button on my YouTube channel and the notification bell button as well para updated kayo sa mga video vlogs natin. My vlog is experiences, makeup tutorials, product reviews, music song covers, and travel vlogs. So yeah, don't forget to subscribe. I also have my Facebook page and my Instagram account. You can follow me there, and for any suggestions, comments, leave your comment down below. I-check natin yan. Let's go! Naiya ako nung una kasi syempre first time mag-meet, pero alam mo, ang nakakatuwa kapag naging YouTube vlogger ka. Small YouTubers dyan, hi there! So nakakatuwa kasi you meet new friends, you meet new family tulad yung music vlogger namin dyan. Shout out sa inyo. And ang nakaka-excite kasi nagkakaroon ka ng bagong friendship, natututo ka rin sa iba't ibang tao, and yung experiences, yun yung masasabi kong masaya kasi ang dami kong first time nung nag-join ako sa YouTube. Akala ko nga hindi ako magtatagal sa YouTube eh, pero yan, nag-start na silang mag-photoshoot si Roslyn at saka si Sir Gideon. So, ito ang ating malapitang look. So, mamaya, ikakabit ko rin kung paano ko ginawa yung look na to. Here at BGC Rose. Hi! And with finally, Sir Gideon. Hello! What's up mga gilagids natin dyan? Yung ba yung intro mo sa YouTube mo? Minsan ganun. So, tayo namin mag-photoshoot with him. And, Sir, pwede mo i-promote yung YouTube mo? So, ang YouTube channel ko po is Gideon ko, and ang Facebook channel ko, Facebook page ko is Gideon ko, Travel Streets and Vlogs. And please our page din is When in Rizal. Isa ako sa mga naging partnership sa page na yan. Mag-book sa'yo, sir, ng photoshoot na ba? And videography? Yes. Kung gusto nyo magpa-book, please look my FB page is NGC Photography and NGC Photography Portraits. And even promotion ng mga business nyo, pwede siya mag-cover ng gano'n. Yes. So, don't forget to subscribe, Sir Gideon. Yes. YouTube channel. Yes, subscribe to her channel. Yes, thank you. Thank you so much.
Kamusta? Nakapagod, no? Sobrang nakagutom na po. Nagutom na rin ako kasi alam mo yung feeling na picture lang pero hindi pala biro yun, no? Nakakagutom pala yung ganong gawain. Kala mo, hingiti-ngiti ka lang. Yes. Oh. Ay, saan pala tayo? Sorry. Dito daw tayo. Mali tayo na napuntahan. Ang gusto ko sa 4G na ka. Kaya sabi ko mas challenging talaga ang mga chubby talaga kasi kasi ang discarded talaga mga photographer talaga is kung paano mag-angulo. Doon mo makikita kung gaano kagaling yung photographer. Yes.